Amen. All right, good morning. Sa lahat ng mga ngayon ay nasa live streaming, magandang umaga sa inyo lahat. And I hope you're ready na. Makikita ba natin sila? Meron ba nagpapakita? Wala pa naman. Mukha yatang ayaw nilang magpakita. No? Nagtitext lamang sila pero ayaw nilang maging live. No? But anyways, sana gusto rin nating makita sila para lalong nai-encourage. Alam nyo, pagka nailagay natin sa screen, yung mga tao, yung mga kapatiran na ngayon ay nanonood, kung nasaan man kayo ngayon, pag nailagay namin kayo sa screen, maraming mai-encourage. And nice kong sabihin sa inyo, mga kapatid, na marami nang kumukopya ng ating pamamaraan. No? And ako na magpapasalamat sa Panginoon, nagiging nakakatulong tayo sa kanila at nagiging blessing tayo sa kanila. Hindi lamang tayong gumagawa ng ganito, kundi kanilang tinutularan yung atin pong pamamaraan, naiisip ng mga pamamaraan. Kaya salamat sa Panginoon. Ano? And sa lahat ng mga churches, nagdiriwa ngayon ng panambahan, just keep going. Keep the right spirit in the ministry. No? Kaya salamat sa Panginoon, nandito kayo ngayong umaga. May mga ilan-ilan dito na sa kabila ng martial law. No, hindi naman martial law ito, mga kapatid. Gusto kong ipaalala sa inyo lahat, mga kapatid, na hindi ito persecution. Hindi ito tribulation. No, ito ay bunga lamang ito ng mga kasalanan ng tao, na inaani ng tao. Yan ho yan. And God is allowing it. And God is using it to bring these people back to God. Okay? And to all listeners from all over the world, for those of you who are affected by this virus, good morning. Just keep your faith in God. God knows everything. We're serving an omniscient, omnipotent, omnipresent God. And God is willing to involve in this crisis. Yeah, He's willing. That's why He said, call unto me and I will answer thee. He's always willing to answer. So good morning. And I believe this morning, today, is God's day, the Lord's day. God has wonderful blessings for all of us. Wherever you are, just tune in to this live streaming. God has something for you. All right? Okay, mga kapatid, buksan po natin ang ating Biblia sa Romans chapter 13. Romans chapter 13. I hope ngayong umaga, mga kapatid, lahat ng mga nandiyan sa satellite stations, good morning, and I hope you are happy this morning. Amen? You can shout aloud, amen. Tayo mga nandito can shout aloud, amen. May nakalusot pa. Welcome, Brother Manalo. Good morning. Amen. Yeah. And mga kapatid, talagang may mga kapatid na hindi nila matiis. No, the house of God is always blessed. Wala tayong pwedeng ipalit na. Kaya sasabihin ko sa inyo, kahit natatatlo lamang ang nandito, talagang sinisika pa rin, no? Sinisika pa rin ng mga tao, talagang gustong pumunta talaga. Iba pa rin talaga. Ako'y naniniwala, we can worship God wherever we are. Pero mga kapatid, the house of God is different from our ordinary house. You know? But salamat sa Panginoon. All right, Romans chapter 13, meron tayong magandang pag-aaralan niyo sa Sunday School, mga kapatid. Boy, I'm telling you, matagal na, gusto ko na maglinggo kasi excited ako dito eh. Romans chapter 13. Nandiyan na po ba kayo? All right. We will begin reading from verse number 1 down to verse number 7. And if you are there, say aloud, amen. All right. Verse number 1. Let every soul be subject unto the higher powers. You see, the powers there is in plural form. Okay? So, ibig sabihin, hindi ho yan tumutukoy sa power ng Diyos, kundi tumutukoy yan sa power na ibinigay ng Diyos. Okay? Titignan po natin, kasi nasa plural form po yan. For there is no power
but of God. You see that? You see, there is no power, singular, but of God. You see, kung meron mang mga powers, kapatid, yan ay galing sa isang power. Kung merong higher powers, nanggaling po yan sa highest power. Okay? Nakuha nyo? Alright. Now, ang sabi ng Biblia, the powers that be are ordained of God. Is that clear? Alright? Whosoever therefore resisteth the power, resisteth the ordinance of God. And they that resist shall receive to themselves damnation. For rulers are not a terror to good works, but to the evil. Wilt thou then not be afraid of the power? Do that which is good, and thou shalt have praise of the same. For he is the minister of God to thee for good. But if thou do that which is evil, be afraid. For he beareth not the sword in vain, for he is the minister of God, a revenger to execute wrath upon him that doeth evil. Wherefore, ye must needs be subject, not only for wrath, but also for conscience sake. For this cause, pay ye tribute also, for they are God's ministers, attending continually upon this very thing. Render therefore to all their dues, tribute to whom tribute is due, custom to whom custom, fear to whom fear, honor to whom honor. Tayo sandali manalangin. Dakilang Diyos, marami pong salamat sa presensya ng bawat isa at salamat po, Panginoon, sa mga anak niyo po ngayon na nasa satellite stations, iba't ibang lugar, sa mga bahay po nila. And kung meron man po sila mga naimbita na mga bisita, Panginoon, nawa po yung maging maliwanag po sa amin ang lahat ng mga nangyayari po sa ibabaw ng lupang ito, sa ibabaw sa krisis, pagkasalukuyang krisis na hinaharap po namin ngayon. O Diyos, gamitin niyo po ang mga mensaheng ito na maririnig po namin sa umagang ito. Please use me. I am your minister. I am your servant. I am your proclaimer. Please, let me proclaim your word, your message this morning. And if there's any wicked ways in our hearts, oh God, that could possibly hinder the understanding and distract, oh God, the messages that they need to hear, please take it away. Take it out from us and forgive us and cleanse us and make us worthy, oh God, to receive blessings from thy word, and make me also worthy to proclaim your word this morning. Thou knowest that I'm nothing without you. So please use me. In Jesus' name, amen. All right, thank you. You may be seated. All right, this morning we will talk about the demonstration of God's power. The demonstrations of God's power. Now, God's ways, brethren, is that brother listening now? Brother, look at this way. Ang pamamaraan ng Diyos, God's way is always above our ways. Remember that. God's ways is always above our ways. God's way is always better than our ways. Lahat ng pamamaraan ng Diyos, kapatid, ay laging above sa ating pamamaraan. At ang pamamaraan ng Diyos ay laging mas mahusay sa ating pamamaraan. But you see, God demonstrates His power in so many ways as He wills. Yan po, kung kayo ay mga Bible students at kayo galing na sa Bible school, na unawaan nyo ang will ng Panginoon. As He wills, no? Lagi pong masusunod ang kalooban ng Diyos. Magmatigas man ang tao, ang kalooban pa rin ng Diyos ang masusunod. And so, ang Diyos kanya pong i-demonstrate yung kanyang kapangyarihan in so many ways as He wills. Kung anong pamamaraan ang gusto niya, yun ho ang mangyayari. And by the way, God, there is no surprise for God.
kailanman ang Diyos ay hindi po nasa-surprise. No, walang surprise sa Diyos. Ang mga nangyayari sa ating kapaligid ngayon ay hindi po kailanman nagsusurprise yan sa Diyos. No, alam ng Diyos ang kanyang gagawin. Tandaan po natin, He is an omniscient God. We're serving an omniscient God. Alam, bago mangyari ang lahat, mga kapatid, alam na ng Diyos. Okay? Hindi ang Diyos na sorpresa, mga kapatid. Kaya anuman ang kanyang gustong gawin, ay gagawin niya, mga kapatid. Alam niya ang kanyang ginagawa. You see, so God demonstrates His power through miracles. Makikita po natin yung mga kapangyarihan ng Diyos sa pamagitan ng miracles. The first miracle during the time of the Lord Jesus Christ here on earth, when He turned the water into, come on, wine. You see that? Hindi lamang huyan, mga kapatid, napakaraming miracles. And then sa pamagitan ng miracles, mga kapatid, himala kung tawagin sa Tagalog. Sa pamagitan ng mga miracles, doon na de-demonstrate ng Diyos yung kanyang pangkapangyarihan. You see, naalala nyo ang salita ni Nicodemus sa Panginoong Kristo. Anong sabi niya? Walang makakagawa nito maliban na lamang na siya ay kinasisiyahan ng Diyos. You see, na siya ay kinasisiyahan ng Diyos. Sa madaling sabi, nakikita mismo ni Nicodemus, one of the rulers of the Jews. You see, na nakita niya yung kapangyarihan ng Diyos sa pamagitan ng ginagawa mismo ng Panginoong Kristo at sa pamagitan ng miracle. Okay? I hope that you're following me. Not only sa pamagitan ng mga miracles, mga kapatid, kundi maging sa mga bagay. Nakikita po natin yung kapangyarihan ng Diyos. God is using also things to demonstrate God's power. You remember Moses' rod? Yung rod ni Moses? You see, maraming beses na ginamit yun ng Panginoon na ipinakita kay Pharaoh yung kapangyarihan niya. You see? So sa pamagitan nun, mga kapatid, sa pamagitan ng bagay, sabi ko nga sa inyo, mga kapatid, God demonstrates His power in so many ways as He wills. Ano man ang gamitin ng Diyos at ano man ang gawin ng Diyos, ang natatanging purpose po niyan ay upang makita ng mga tao, maniwala sila, unbeliever man o believers, makikita nila ang kapangyarihan ng Diyos. Sa miracles, nakita natin, and then sa mga bagay, nakita natin, just like Moses' rod, and not only that, doon sa rock. Remember that when they were in the desert? Sabi ng Panginoon kay Moses, paluin mo yung, kausapin mo yung bato at yung bato ay magbibigay, pero hindi kinausap ni Moses, kundi pinalo niya. And so, what happened? Nagbigay pa rin ng tubig yung bato. Listen, God can use things, you see, and not only that, God also demonstrates His power through animals. You see, naalala niyo, mga kapatid, in the book of Numbers, chapter 22, you don't need to turn to it, chapter 22, verses 21 to 38, the story of the ass and Balaam. You remember that? You see, nagsalita po yun, hinarang ng angel yung ass na sinasakyan ni Balaam, and then pagkatapos po niyan nagpapaliko-liko yung ass, pero hindi na siya, na-corner na siya ng angel, and then nagsalita yung ass. You see, God can use animals just to demonstrate His power. Are you following me? And now, in the book of Romans, mga kapatid, makikita natin in chapter 13, Paul is telling us not to resist the power. Not to resist, but let every soul be subject unto the higher powers. See that? In the book of Romans, binasa po natin kanina. And he gave us the reason kung bakit hindi dapat po natin i-resist yung powers, kapatid. We're talking about powers na ibinigay na po, mga kapatid, sa tao ng Diyos. Rulers, ang sabi ng Biblia. So let every soul be subject unto the higher powers. And He gave us the reason why not to resist. And He said, for there is no power but of God. The powers that be are ordained by God. So kanino nagagaling yung power? Sa Diyos. You see, anumang powers, kapatid, na sa ibabaw ng lupang ito, ay kontrolado po ng iisang power. And that is the power of God. So God demonstrates His power
true rulers. Kanina sinabi ko po sa inyo, through what? Miracles. Second, through what? Things. And then through what? Animals. You see, ginagamit lahat yan ng Panginoon. Naalala niyo po yung uwak? You see, na ginamit din kay Elijah. Remember that? See, lahat po. Maraming mga kapatid ng Diyos. Basta sinasabi ko po sa inyo, kayang gamitin ng Diyos ang lahat ng bagay, miracles, hayop man yan, bagay man yan, and now rulers, para ipakita ang kanyang kapangyarihan. And so, God demonstrated His power through rulers, and some of these rulers are good, and some or others are evil. You see? Now remember, Pharaoh is a ruler in Egypt, and he is one of the what? Evil rulers. Napakasama niya mga kapatid, para sa mga Hudyo mga kapatid, para sa mga tao ng Diyos, napakasama niya. You know this story, di ba? Pinatigas pa ng Panginoon yung kanyang puso, at kung ano ginawa nilang alipin ang mga Hudyo, ginawa nilang alipin ang mga lingkod ng Diyos, mga kapatid, and ginagawa nila ang buong akala ni Pharaoh, siya na yung Diyos, you know? Pero napatunayan niya, ipinakita ng Diyos sa kanya kung gaano po siya, kung gaano makapangyarihan ng Diyos. Now follow me carefully. Another one, you remember Nebuchadnezzar? Nebuchadnezzar, also a ruler of Babylon. You see? And he is one of them, one of the evil rulers, mga kapatid. How about Ahab? You remember King Ahab? He is also a ruler, an evil ruler, mga kapatid. So he's one of them. But there are some good rulers also, like if you can remember, kings like Abijah, Jotham, and Josiah. These are good rulers. These are good kings, mga kapatid, na nag-rule. But what I'm trying to tell you, brother, is this. Follow me carefully, ha? Both wicked and good kings were used to demonstrate the power of God. You see, mag-wicked, mag-good na rulers, kapatid, ay parehas ginagamit ng Diyos para i-demonstrate ng Diyos yung kanyang kapangyarihan. So huwag niyo kakalimutan po yan. May present ako sa inyong wicked, may present ako sa inyong good na ruler, mga kapatid. But lahat po ito ay ginamit ng Diyos upang maipakita sa atin yung kapangyarihan ng Diyos. Ngayon, eto na ngayon tayo. Alright? Nandito tayo, mga kapatid, ngayon sa ganitong klaseng krisis. Coronavirus na krisis, mga kapatid. Okay? Now, ang ating pong presidente, mga kapatid, ako'y nagpapasalamat sa Panginoon, bagamat lagi niyang sinasabi na hindi siya naniniwala sa reliyon, hindi siya naniniwala, ang buong paniwala niya talaga, siya pupunta sa impyerno. Akalain niyo po yan. Paulit-ulit niya yung sinasabi sa media. Siya ay pupunta sa impyerno, isasama niya yung mga opisyalis na nakaraan, na magkikita-kita sa impyerno, yung nakaraang rehimen, yung mga taga-opisyalis ng Apubay, yung mga binabanggit niya. Na sila ay magkikita-kita sila sa impyerno. Alam niyo, bihira ako. Actually, siya lamang ho ang nariringgan ko na ganyang mga words. Na parang akala mo talaga kaya niya ang impyerno. Yeah. Pero, ang isang bagay na papasalamatan niyo po sa kanya, mga kapatid, na siya, ang ngayong araw na ito ay dineklara niya na National Prayer Day. Imagine that. So nakikita niyo po na yung kanyang mga statement ay parang merong controversy, very controversial, at merong parang magkakontra sa isa't isa. Yung kanyang controversial statement, mga kapatid, statement niya, laging controversial. You see, bakit? Minsan sasabihin niya punta sa impyerno, pero magdideklara siya. Akalain mo, mga kapatid, naunawaan yung ibig ko sabihin, ang nagdeklara ng magkaroon na ngayong araw na ito ay National Prayer Day para sa kaligtasan ng ating
buong bansa, kapatid, ay taong pupunta sa impyerno. Parang hindi nyo naiintindihan ang sinasabi ko. Kayo bang nasa satellite station, naiintindihan nyo kayo mga sa bahay? You see? Pero ganun na lamang ho ang pagkabagbag ng aking puso sa ating pinakamamahal na presidente. Ha? Noong araw, lahat ng nagiging presidente, mga kapatid, they are always my president. Ha? Sapagkat lagi kong tinitignan yung ginagawa nilang mabuti. Ngayon, mga kapatid, ang pinakang the best na presidente ko, Mayor Rodrigo Roa Duterte. Pinakang the best. You see? Kasi ang nakikita ko, yung kabutihan nilang ginagawa, kaya lang naaawa ko every time sasabihin niya na siya ay pupunta sa impyerno. Samantalang ako'y naniniwala na may nagpaliwanag na how I wish God will give me a chance to talk to Him about it. If God will give me a chance to talk about it, mga kapatid, kahit nakunin na ako ng Panginoon. Kasi, look at this. Abay, yung tao na ito, na nagsasabi na ngayon ay magkaroon tayo ng national prayer. Magsama-sama tayo. You see? Pero sino po ngayon? Sino ang taong ito? Yung taong nagsasabing magkikita-kita sila ng mga nakaraang presidente sa impyerno. Akala, sigurado niya pupunta siya sa impyerno, mga kapatid. You see? Nakikita niyo po yung ganong klaseng pananalita, yung ganong klaseng mga words na kanya pong binibitawan. Now, think about that. Now, hindi lamang po yan, mga kapatid. Ang ating presidente ay nagdeklara po ng tinatawag na enhanced community quarantine. And not only that, this time, he put the whole country into a calamity, a state of calamity. He put the whole community, the whole country into a state of calamity. It means lockdown. Lockdown. It means lockdown. Then follows the command. Ano po ang command ngayon? Ano yung mandato? Hindi ka pwedeng lumabas ng bahay. Anong ginagawa nyo rito? Kanina, kausap ko si Brother Greg. Sabi niya, parating na rin kami dyan sa kalagayan ninyo. Unti-unti na ngayon na ginagawa sa Amerika yan. Ngayon na California, gano'n na. See? But anyways, lockdown. Bago ka makalabas ng barangay, bago ka makalabas, ang allowed lamang, dapat ang barangay, mga kapatid, ang sistema na sinabi ng ating presidente, ihahatid yung, ano tawag sa pass na yon? Quarantine pass. Ihahatid sa bahay natin para lamang sa isang persona sa bahay na maaaring tatay o sino man ang merong yung guardian ang may hawak. Siya lamang ang allowed na lumabas para bumili ng pagkain, bumili ng gamot o ano pa mang pangailangan sa bahay. See? So, sa mga tuwid, yun lamang po ang allowed na lumabas. Of course, yung mga naka-uniforme talagang dapat nasa labas. Kasi kailangan natin sila. At sa panahon na ito, sila ang ating mga heroes. Alright? Ngayon, kantabay mga kapatid, ng command na yan, ng mandato na yan ni Presidente, which is our very good, the best among the mga presidents na lumabas, mga kapatid. Now, kaantabay po niya ng sabi ni Presidente, manatili kayo sa inyong mga bahay upang manatili kayo sa inyong mga pamilya at makausap ninyo ang inyong mga anak. Makausap ninyo ang inyong mga asawa. Ano ang dapat yung gawin? Manalangin kayo ng buong pamilya. You see, sa bahay. At ito na yung panahon para kayo'y magsama-sama sa tahanan na matagal na kayong nagbibisi, nagiging busy sa trabaho,
pero wala na kayong panahon sa inyong pamilya. Ngayon yung tamang panahon. Oh man, I'm telling you, everybody will shout amen for that. But listen now, ang tanong ko mga kapatid, kailangan pa ba natin ang isang presidente na nagsasabing siya'y pupunta sa impyerno na magsasabi sa ating magbasa ng Bible? Kailangan pa ba natin ang isang presidente na nagsasabing pupunta sa impyerno at magsasabi sa atin, mag-uutos sa atin, magpapadala ng mandato na tayo ay manalangin, na tayo ay pumirmi sa bahay at kausapin natin ang ating pamilya at panahon ito para magkaroon tayo ng magandang ties sa ating pamilya at mahalin natin ang ating pamilya? Now listen to me now, para maunawaan niyo po ang aking sinasabi. Balik po tayo sa istorya ng, let's go back to the history of Israel. Remember, Nebuchadnezzar, nung sinira nila ang templo sa Jerusalem. At pagkatapos nilang masira, kinonquer nila yung Jerusalem, dinala po nila ang Israelites sa Babylonia at naging captive ang Israelites for 70 years. 70 years. Why 70 years? Balikan nyo ang istorya, mga kapatid, ng Israelites. Napakalaking insulto ang ginawa nila sa Diyos. Nasa halip na ibigay nila ang credit ng lahat ng pagpapala nila sa Diyos, ibinigay nila ang credit sa idols, sa images. Ibinigay nila ang credit na yan, hindi sa totoong Diyos, kundi sa isang false God. You see that? What is the sin of Israel, brethren? Idolatry. You see, sa halip na ibigay nila sa Diyos, at ang Diyos ay nagbibigay na sa kanila, nagsasabi sa kanila, okay, lumapit kayo sa akin, ganito ang dapat yung gawin. Sa halip na lumapit sila sa Panginoon, anong ginawa ng mga Israelites? Sa halip lumayo sila at kinilala nila na ang blessing nila ay nanggagaling sa ibang Diyos at hindi sa totoong Diyos na nagpalaya sa kanila mula sa Egypt. So what happened now? Ang Diyos ay gumamit ng mga prophets. Sa halip na irespeto nila ang mga prophets, kapatid, kundi lalo pa nilang ililipusta ang prophets ng Diyos. So God allowed them, it means, brethren, that the Israelites did not recognize the true God. Hindi po nila kinilala ang totoong Diyos, at sa halip na ang Diyos, lahat ng paraan, kapatid, if you are going to study the story of the whole world, brethren, wala hong ibang ginawa ng ganyan ang Diyos maliban sa mga Israelites. Hindi niya yung ginawa sa ibang bansa. Hindi niya yung ginawa sa Egyptian. Hindi niya yung ginawa sa Babylonia. Ginagawa niya lamang yung pleading na yan sa Israel. And yet, Israel would not listen to God. Israel will not recognize God as the only God of Israel. Israel would not recognize that God is the only God that saved them at nagpalaya sa kanila mula sa Egypt. Hindi ho nila kinilala. Gumamit na ang Diyos ng prophets, sabi ko nga sa inyo, gumamit na ang Diyos ng miracles, lahat nakita, nasaksihan na po nila lahat. Pero hindi nila ni-recognize. Yung templo na binasbasan mismo, blines mismo ng Diyos, pinahintulutan ng Diyos na magiba. Yung mga taong pinili ng Diyos among many nations ay pinahintulutan ng Diyos na mapunta at maging alipin sa ibang bansa. Kapatid, listen to me now. Bakit inalaw to ng Diyos? Balik po tayo sa passage. Ang sabi ng Diyos, sa Romans na po tayo mga kapatid, the same thing na sinasabi ng Diyos sa mga anak ng Diyos. Listen, in the book of Romans, the church at Rome, kapatid, ay may halo na po ito, hindi lamang ito mga Hudyo. Pero ang pinag-uusapan na po dito mga kapatid is the same people, walang iba kundi ang people of God. Same people. Now listen to me now. Pansinin niyo mabuti.
ang sabi ng Biblia, let every soul be subject unto the higher powers. Here's the thing. All right, everybody, look at this way. Kayo mga nandiyan sa satellite, pakinggan nyo mabuti itong sasabihin ko ngayon. Okay? Sabi niya, kaya ho, sinabi ng Panginoon, huwag nyong i-resist ang power na yan. Alright? Sapagkat, makikita nyo po, nung ang Diyos ay nagsasalita sa mga Israelites, hindi nakikinig. You pray, hindi gagawin. Take heed to my word, hindi nila gagawin. Obey my prophets, listen to my prophets, hindi nila gagawin. Alright. Dalhin kita ngayon sa Babylonia. Hindi na ang Diyos at prophet niya ang magsasalita, kundi wicked rulers na. Pero ang sabi ng Panginoon, resist not. Alright? Pero ano ang pangunguna ni Nebukadnezar? Sinasabi ba ni Nebukadnezar na magsamba kayo sa totoong Diyos? No. No. But every time na si Nebukadnezar ay mag-uutos na papalayo sa Diyos, hindi na ho nagugustuhan ng mga anak ng Diyos sapagkat alam nila kung sino ang totoong Diyos na kanilang sinusuway nung panahon na sila ay pinaglilingkuran ng mga prophet ng Diyos. Alam nila, hindi na ho nila kayang sikmurain. But this time, kapatid, ano po ang ginagawa ng Diyos? Bagamat wicked ang rulers nila, pero nagagawa nila ngayon na tumawag na sa totoong Diyos sapagkat alam nila na ang pinasusunod sa kanila ng wicked rulers na ito ay hindi para sa totoong Diyos. You understand that? So God allows the wicked king to rule the people of God. Bakit? This time may batas na. See that? May batas na. Nakukuha niyo po mga kapatid. I hope na nasusundan niyo sinasabi ko. Alright, ito yung wicked ruler. Okay? Ito yung wicked ruler. Ito ang pagagawa sa inyo. Ito ang sasambahin nyo. Ito na ngayon. Alam ng mga tao ng Diyos na hindi dapat sambahin niya sapat hindi ang totoong Diyos. Noong araw, sinasabi na ng Diyos, ako ang dapat yung sambahin. I am the only God and none others beside me. Ay, ayaw yung tumino. Ayaw niyong tumino. Dalhin ko kayo sa wicked king. Ngayon, nung dinala ko kayo sa wicked ruler ngayon, whether you like it or not, ay talagang kinakailangan yung sumunod or take the punishment. So, anong gagawin ngayon ng wicked king? Alright, ito gagawin nyo. Sambahin nyo itong ginawa kong estatwa rito, ginawa kong image rito. No, we will not worship it. Di baling ipunish mo kami. So, ngayon, pipiliin mo na ipunish ka para makatawag ka sa Diyos at totoong Diyos. Samantalang noon ay libre kang tatawag na walang punishment. So do you understand that God is using the wicked rulers to demonstrate His power in order for the people of God to behave themselves and to worship His only and the true God? Sana nakita niyo po yung point na yan, mga kapatid. Look at this. Noong libre, walang punishment, walang batas. Pwede namang lumapit sa Diyos eh. Pwede namang kausapin ng Diyos. Pwede namang maglingkod sa Diyos. Pwedeng gawin. Tuloy-tuloy ang pagpapala. Nung pinagpapala, akalain mo mga kapatid, grabing insulto sa Diyos. Mas kinilala yung mga images na mag-worship sila sa false God kaysa magsamba sa totoong Diyos at ibigay ang credit sa totoong Diyos. Ngayon, dalhin ko kaya kayo sa Babylonia. Sige. Dadalhin ko kayo sa Babylonia under the wicked ruler. At yung wicked ruler nito, magtatayo siya ng isang Diyos-Diyosan. At sasabihin ng wicked ruler na ito, sambahin mo ang Diyos-Diyosan na ito. Pero alam nyo sa inyong mga mata na ang Diyos-Diyosan na ito ay talagang Diyos-Diyosan at hindi totoong Diyos. But this time, if you will not worship the false God,
you will be punished. Magkakaroon ka ng punishment. Pero mas pinili ng tao na sila'y parusahan kaysa magsamba sila sa hindi totoong Diyos. That's the first point, brethren. Look at this. At ako naman nagpapasalamat sa Panginoon sa nangyari po sa atin ngayon, kapatid. Ang ating presidente, look at this. This should be a shame to many people today. I mean, I'm talking about Christians, particularly to the Baptist people. And most particularly sa members ng church na ito, na nilalaro ang pagpupunta sa simbahan. Nilalaro at hindi binibigyan ng pansin ang pagbabasa ng Bible. Hindi binibigyan ng pansin ang panalangin. Hindi binibigyan ng pansin ang pagbibigay. Hindi binibigyan ng pansin lalo na ang pamilya. I'm talking about pagdating sa pamilya, yung kanyang anak. And now, napansin niyo po ba mga kapatid ang nangyayari ngayon? Na ngayon kapag hindi ka nag-stay ng bahay at umalis-alis ka pa rin at hindi ka sumunod sa mandato ng ating gobyerno, may karapatan silang ikulong ka. Now, do you understand that? Na pinahintulutan ng Diyos, ngayon, sasabihin ng Diyos, okay, aalis na ako sa eksena ngayon. Matagal kong sinabi sa iyong manalangin ka, matagal kong sinabi sa iyong magbasa ka ng Bible, matagal kong sinabi sa iyong huwag mong i-forsake ang assembly, matagal kong sinabi sa iyong huwag mong i-forsake ang pagbibigay. Ngayon mga kapatid, ang pagbibigay, alam mo, pleading ngayon ng buong bansa, donation, donation, giving, giving, giving. Bakit? Kailangan ng bansa ang pera. Kapatid, kung matagal na tayo matagal na nagbibigay, at anong ginagawa po natin? Hinahakot natin pati mga bata rito, mapatid, para turuan sila, para madali na silang pagsabihan at, ng gobyerno at sila maging masunuring citizen ng ating bansa. Ganon ang training. Kaya ho tayo nagbibigay. But what I'm trying to tell you right now, okay, sinabi ng Panginoon lahat, wag mong pabayaanan yung pamilya. Train up a child in the way they should go. So it's all about family. It's all about family. It's all about family. Hindi divorce ang solusyon. Hindi separation ang solusyon. Sinabi lahat siya ng Panginoon. Pero look, anong ginagawa ng tao? Anong ginagawa? Nakakalungkot. Kamakailan lang nag-testify ako dun sa aking ikinasal, na sila'y ikinasal ko, pero nagkaroon ng nag-divorce. Sabi ko, I hate this. I hate this. Pero ang tinestify ko lamang na sila ay kinasal ko. But listen to me now. Here's what I'm saying. Okay, God was saying, ayaw nyo makinig sa akin? Ayaw nyo makinig sa akin? All right. I'll take my hands off from you. And I will leave you to the rulers. Bahala ang mga rulers sa inyo. Alright, this time, hindi mo i-forsake ang iyong family sapagkat pag iniwan mo ang iyong pamilya, ikukulong ka na. Pag umalis ka ng bahay, may kaso ka. You understand what I'm saying? See that? Ngayon, panawagan ng isang presidente, ng isang administrator ng isang bansa, kapatid, is to pray. To pray. Just pray. Yun lang ang alam niya, pray. Pero hindi niya alam yung mga prayers. Kahit na ang panawagan ay buong bansa ang manalangin, pero sino ang mananalangin na titingin ng Diyos? That's the issue. Tatawag yung iba sa kanilang kanya-kanilang Diyos ang mga kapatid. Hindi kaya lalo lamang lalala ang ating kasalanan, mga kapatid, ang ating problema? Because the Bible is very clear. If my people who will pray, my people. And the condition is right there. Panawagan sa kanyang tao, my people.
people turn from their wicked ways, then will I turn also my what? Punishment. No turning away of punishment if the people of God will turn away from their sins. Now you understand what I'm talking about here? Kapatid, this time, wala nang akalain mo, ang Diyos pinintulutan niya, ang gobyerno na, sige, bahala kayo, ibibigay ko na kayo sa gobyerno. Bakit? Para manalangin kayo. Sapat pag hindi kayo manalangin ngayon, ikukulong kayo. Noon sa Diyos, pag sinabing pray without ceasing, pag sinabi ni Paul, okay lang, maglakad-lakad ka lang dyan, walang punishment eh. Walang kulong, walang aresto, walang pananakot mula sa gobyerno. Pero ngayon, sinasabi na, sige, labas ka ng bahay, iwanan mo pamilya mo, kulong ka. Sige. Pag sinabi ng Biblia, pag sinabi ng prophet of God, pag sinabi ng pastor, pag sinabi ng preachers, do not forsake your family, okay lang. Walang kulong eh. Ngayon, sabi ng Diyos, okay, ayoko na sa'yo, dito na ako, magdidistansya na ako sa'yo, pero ibibigay kita ngayon sa gobyerno. Ibibigay kita ngayon sa rulers. And you cannot resist the rulers. Now, you understand now kung bakit ang Diyos, pinintulutan ng Diyos ng mga rulers na ito, ay pati tayo, sabi nila, ay siguro hindi tayo sakop dyan kasi ang sakop lang dyan. No. Don't twist the Bible. Ipapaubaya ka because if you're doing good, you're good. That's what the Bible says here. Okay? Sapat ang isang taong gumagawa at matapat sa Panginoon, kahit na sino ang mag-rule sa kanya, hindi siya matakot. Pero ang tao, ang Kristiyanong hindi gumagawa ng maayos, kapatid, papahintulutan ng Diyos na i-rule ka ng isang evil ruler. Because when the evil ruler said, pray, you will not resist or else you will receive punishment. Ngayon, akalain nyo ngayon, maraming nananalangin. Kaya nung pinasa ko yung text na mag-pray, lahat ng mga pawikan umiiyak. Lahat ng mga emotional na Kristiyano, kapatid, don't miss it. Mamayang hapon, yan ang aking mensahe. Yan ang problema, mga kapatid. See that? Nauunawaan nyo, kaya sabi ng Panginoon, all right. Sinabi ko sa iyong manalangin ka, ayaw makinig. Sinabi ko magbasa ka ng Bible, ayaw makinig. Sinabi ko sa iyo, huwag mo ipoprosek pag ayaw mong makinig. Sinasabi ko sa iyo, magbigay ka. Listen, the Bible is very clear about giving. Alam nyo, nililiit-liit natin yung pagbibigay ng tithes and offering, pero pag-aralan nyong mabuti, kapatid, kung gaano ka-blessed ang isang bansa na hindi pinoforsake ang para sa Panginoon. Malakay, you go back to Malakay, huwag niyong katakutan. Because Malakay is teaching us how to be blessed. Hindi para magalit. Hindi para maasar. Tinuturo sa atin yan ng Panginoon para tayo, kapatid, ay pagpalain ng Panginoon. Yan ay isa sa mga pamamaraan kung paano tayo pagpapalain ng Panginoon. Pero sabi ng iba, well, ano ba naman yan? Puro na lang giving. Kahit dito sa satellite, magbibigay pa rin kami. Nakikinig kayo ng salita ng Diyos, saka na kayo ng Diyos. Now, gusto natin pagpalain tayo ng Diyos. That's God's way. You go back and study carefully the book of Malachi chapter 3. And once you forsake the tithes and offering, look what's going to happen. The land will be accursed. Do you understand what we have right now? Crisis. You see, ngayon, ayaw natin magbigay. Saan kinukuha yung pagbibigay ngayon? Tataasan ng tax. Saan pa? Ngayon, donation. Babagbagin tayo ng ating emotion. Titirahin ng emotion para magbigay tayo.
Pero mga kapatid, ang pagbibigay dapat properly pa rin. Ang pagpapalain lang ng Diyos, yung katugunan mo sa hinihingi ng Diyos. Minsan magaling ang mga taong mga nababagbag ng emotion na magbigay sa hindi naman requirement ng Diyos. And you are expecting a blessing. How can you expect a blessing? How can you expect a blessing from God if God is not requiring it? Kita niyo mga kapatid kung ano nangyari ngayon? Akalain niyo ngayon, ang mandato to stay with your family ay nanggagaling sa isang taong naniniwala na siya pupunta sa impyerno? Hindi ko po sinasiraan si Presidente. Mahal na mahal ko at nagpapasalamat ako na mismong galing sa kanya, sa kanyang bibig, ang mga bagay na ito. Saan nang galing ang mandato na tayo manalangin? Galing sa isang presidente na naniniwala na siya'y pupunta sa impyerno. At ayusin natin ang ating sarili. Saan? Mag-behave tayo. Saan nangyari? Saan nang galing ang kapatid? Hindi galing sa isang naniniwala sa Diyos, kundi sa isang taong naniniwala na pupunta siya ng impyerno. Now, this is amazing, kapatid. Kung bakit may mga taong ang bilis maniwala, mas gugustuhin pa nilang mag-submit sila sa mga taong ganito kaysa sa ang Diyos na nagsasalita. Kaya ang sabi ng Panginoon, resist not. Resist. Let every soul be subject unto the higher powers. Alam niyo mga kapatid, sapagkat yung kanyang mandato ay galing din niya sa Diyos. Sabi ko nga sa inyo kanina, maging si Nebukadnezar, akalain niyo mga kapatid, nung nahihirapan na yung mga tao, saka na sila sumisigaw. Sapagkat yung inilagay na Diyos-Diyosan ni Nebukadnezar, alam ng mga tao na hindi makakatulong sa kanilang kapigatian. So kanila sila tumawag sa totoong Diyos na alam nila in the first place na nagligtas sa kanila. Mula pa ho sa panahon ni Moses, mula pa, alam nila na yun ang Diyos ni Abraham. Kapatid, you've got to remember this. Sa lahat ng mga kapatiran ngayon na nakikinig, huwag nyo na hong hintayin pa na ang taong hindi naniniwala sa ating pinaniniwalaan na salita ng Diyos ang Biblia, ang magsasabi sa inyong ayusin ninyo ang inyong pamilya. At pag hindi nyo inayos, makukulong kayo. Kinakailangan pa ba takutin kayo ng kulungan bago kayo maniwala, bago nyo ayusin ang inyong pamilya? Bago kayo manalangin, bago kayo magbasa ng Biblia? But you know what? God is allowing them to happen. Naglagay siya ng taong may kakayanan na magkulong. Akalain nyo, nakakalungkot naman, no? Akalain nyo, ikulong ni Nebukadnezar yung mga anak ng Diyos, yung mga tao ng Diyos. And God allowed them. Inalaw ng Panginoon yun. Ha? Brethren, I don't know about you, but this crisis right now, itong crisis na nangyayari ngayon, ito po'y dapat pag-isipan po natin. This is not about to lose your faith, but you've got to be strong in your faith. Listen, ngayon may mga nangyayari ngayon sa ating kapaligiran. Tingnan natin. Sasabihin natin, ito ba ay pinayagan ng Diyos? O pagpupumilit ng tao? Kapatid, what is important right now is this. Can you picture and see how God demonstrates His power?
Nakikita niyo ba kung paano pinapakita ng Diyos, i-demonstrate ng Diyos yung kanyang kapangyarihan? Nakikita po ba natin kung paano pinapahayag ng Diyos sa buhay natin? Ano man ang mangyari, ako pa rin ang Diyos. I am the only God. You see? I am the only God. Ano man, sino man ang mag-rule, at anumang klaseng ruler sa mag-rule sa inyo, whether wicked or good, kapatid, sabi ng Diyos, I'm still God. Ako ang nagkukontrol. I am the only God. Ano man ang kanyang ipahayag sa inyo, look at this. Saan kayo sisigaw? Sa totoong Diyos pa rin. Bakit? Ano man ang iset up nila na mga Diyos-Diyosan ay walang maitutulong sa inyo. Now, do you understand? Dumating tayo sa crisis na ganito, mga kapatid. Sa punto na sinasabi mismo ng mga bihasa ng mga manggagamot. Expert sa medicine. Anong sasabihin nila? Wala pang vaccine sa coronavirus. Sinasabi lang nila meron, pero bakit tuloy-tuloy pa rin ang namamatay? Ano pa rin ang gamot? Iwasan lang na huwag magkaroon. See that? At sa sobrang takot ng mga tao, mga kapatid, ano ang kanilang sigaw? Diyos ko po. Diyos ko po. Diyos ko po. Magmasama, magmabuti, kapatid. Ang pakay ng Diyos ay ma-demonstrate niya yung kanyang kapangyarihan. But brethren, what I'm telling you right now, mapalad po tayo na hindi na natin kailangan ang virus para kilalanin ang totoong Diyos. Mapalad tayo na sa unang dating ng Diyos sa buhay natin, ay kaagad po nating pinaniwalaan at tinanggap siya na siya ang ating tagapagligtas, na siya ang ating Panginoon. Hindi na kinakailangan maghintay pa ng virus, hindi na kinakailangan maghintay pa ng wicked rulers, kapatid, at hindi natin kinakailangan maghintay pa ng ibang magsasalita sa atin outside God's authority. Para tayo manalangin, para tayo magsimba, para tayo magbigay, para tayo maging aktibo sa gawain ng Panginoon. Salvation is enough, brethren, to believe in God. Salvation is enough para tayo maglingkod sa Diyos ng matapat. I hope the message is clear this morning. Brethren, what a shame. Nakakahiya sa Diyos. Nakakahiya bilang isang Kristiyano na nakaranas, nakita na ho natin ang buong kapangyarihan ng Diyos. Buong miracles. May sarili tayong kwento sa buhay natin kung paano ang Diyos gumalaw sa buhay po natin, mga kapatid. Pero nakakalungkot na isang araw, ang credit ay ibibigay natin sa isang tao na nag-rule sa atin sapagkat siya mabuting ganito, ay mabuting ganito, para tayo naniwala sa isang Diyos-Diyosan. So I hope this is clear. Let us always give the credit to our Almighty God. Buhay at totoong Diyos. Wala na pong iba. Am I clear to you? Naway kayo rin, mga nandiyan satellite stations, ay pinagpala kayo ng Diyos dahil sa kalamang ito. Hindi na natin kinakailangan ng virus, mga kapatid. Hindi na natin kinakailangan ang punishment. Huwag kayong matakot sa kulungan. Una nyo matakot sa Diyos. Huwag kayong matakot sa pag-aaresto. Hindi na kayo matatakot sa pag-aaresto kung una kayong natakot sa Diyos. Hindi na kayo matatakot maglakad-lakad dyan na wala kayong quarantine pass. Kung una pa lamang ay natakot na tayo sa Diyos. In fact, hindi mangyayari ito kung lahat ng mga tao ay nagsimula na matakot sa Diyos. Hindi na natin kinakailangan katakutan pa kung sino pa mga rulers. Sapagkat alam natin, all powers is under by one power. And that is the power of God.
Alright? Tayo po ito ngayon lahat. Dakilang Diyos, marami pong salamat sa inyong salita. Salamat po, Panginoon. Salita niyong nahayag ngayon. Pagpalain niyo po ang mga salita na narinig po ng inyong mga anak ngayon. Patuloy kayong gumawa po sa inyong mga anak. Saan man po sila naroon ngayon, sa kanya-kanyang tahanan, sa mga satellite stations, Panginoon. Nawa po ay makita po namin ang demonstration po ninyo ng inyong kapangyarihan. Kayo po ang aming Diyos at buhay na Diyos na siya lamang pong may kapangyarihan na mag-trim ng aming buhay, na ayusin po ang aming buhay. At kayo lamang po may kapangyarihan na maunawaan po namin ang crisis na nangyayari pong ito sa aming bayan at maging sa buong mundo, Panginoon. Patuloy kayong gumawa po sa aming kalagitnaan, sa aming pagpapatuloy, sa pangalan po ni Jesus. Amen. Alright, remain standing at awit po tayo ng isang awitin and then para mag-welcome po tayo.